Lubat na to. Dapat kayo na ano ang kasya kanina. Kanina? Balay. Mga tinda. Tingnan mo mga kaibigan, ang grabe dito. Ito ang sinasabi ko mga kaibigan na kapag bumaha dito sa lugar namin, tingnan mo, ang laki. Mayroon dang ano dito, inaano, di ilang tao daw eh. Oh. Ang laki oh. Tingnan mo. Lupat. Asa man? Nga, nang langoy, nang kakulay nga kwan dito, kanang babuyan, hurot. Murag na po yung namatay dito, siguro, kay na mas kakorsi nga balay, gisulod man. Pikas? Yan mga kaibigan, malapit lang to sa ano namin dito, sa taniman namin oh.
Dito tayo dumaan sa taniman natin mga kaibigan. Wala na.